For today's video ay may ibabahagi ako sa inyong Shopee finds. Ito ay isang budget portable wireless hair clipper. Pero bago magpatuloy ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Like na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Dumating na yung parcel at i-unpack na natin ito. Dalawa nga pala yung binili ko, isa sa akin at isa sa aking tatay. Double check muna natin itong box. Dito sa gilid nakalagay yung features nito. Sharp head, stainless steel blade, different combs, at may cleaning brush included. Sa harap at likod ng box nakalagay yung brand nito na Vintage T9. Tignan na natin yung laman ng box. Mayroon ditong Type-C charging cable, 4 na clipper guards, cleaning brush, at instruction manual. Dumako na tayo dito sa mismong bird trimmer. Yung head sakto lang yung size para sa mga singit-singit na part na ititrim. Napaka-sleek din ang design nito at hindi kabigatan. Para ka lang humahawak ng vape. Dito sa bottom part yung Type-C port. Tama, Type-C na siya. Impressive. Turn on natin. Makikita na meron itong LED battery indicator. Fully charged siya out of the box. Meron itong 4 na clipper guards. Astig talaga yung imprint dito. Subukan na natin kung swabe itong gamitin at di kumakagat. Gagamit ako ng 3mm guard para sa aking bigote at balbas. Ibig sabihin ay may matitirang 3mm na haba ang buhok. Gusto ko kasi magtira ng facial hair kasi lagi ako ng pagkakamalang babae dahil mahaba ang aking buhok. Bukod sa beard ay okay na okay din itong pang trim ng buhok, lalo na yung mga di maabot ng normal na clipper. Ito na rin ang ginagamit na pang-design ng mga hair artist. Sa aking experience ay okay siya gamitin. Malinis ang pagkat, may battery indicator at higit sa lahat ay portable. So magkano nga ba ang ating featured Shopee finds? Ito ang price nito. Kung gusto nyo rin makasulit ay ilalagay ko ang link sa description box. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!